Until I make you mine. You know that I won't stop until I make you mine. Until I make you mine. Hello guys, andito po ako ngayon sa rooftop. Dito po rooftop namin. Ayun. Alas 5 ng hapon dito at kailangan ko nang ligpitin ng mga nilabhan ko. Nababa ko ngayon ng kumot ko. Kasi every Friday ko yung kumot ko. Tsaka yung mga kumot ng among coffee shed. Every Monday yun. So hindi ako makisabay kasi nga kukulangin sa sampayan. Kasi kaya iniba ko yung schedule ko yung para sa akin. Pakita ko sa inyo yung view from the rooftop. Ayan. Ito yung mga sinampay ko. Tuyong-tuyo na siya kasi maaraw ngayon buong hapon. Buong maghapon maaraw. Ayan. Yun, ito yung view dito sa rooftop. Oops, mahangin. Ganda ng ito. Katatapos lang maglinis buong bahay. Tsaka ito, ligpit na naman ng mga nilabhan ko. Dito. Yung tanawin dito sa rooftop. Ayan. Mga kapitbahay. Ayan, mapuno dito kaya malalanghap na talaga yung fish pond.